guys, good morning na naman sa ating lahat. Ayan, tayo nagbabalik na naman ulit. Bago pala yung video natin mga guys, pinapasalamatan ko pala lahat ng mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, lahat ng mga nagbibigay ng sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat sa mga nagbibigay pang sticker at sa panglakad-lakad na rin natin mga guys. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At sana marami pang blessing na darating sa buhay nyo. Ayan mga guys, no, kayo ang dapat umasinso mga guys, kasi nakakatulong kayo. Ayan, ang layunin nyo ay tumulong. Hindi lang ako ang natutulungan nyo, siguro nakakatulong rin kayo ng ibang tao, kapwa ko. Ayan mga guys, no. Okay guys, shout out din pala kay paring Joseph Castro. Ayan, shout out na rin dyan sa US. Hindi natin kinakalimutan yan, kasi marami na tayong viewers dyan. At lalo na kay Sir Cesar Estigoy. Ayan, at kay Sir Leo Digario Versusa. At shout out na rin pala kay Alvic Des. Ayan, yung vlogger sa New York City. Panoorin lang natin yung mga vlog niyan ni Alvic Des. Hanapin lang natin sa YouTube. Ayan mga guys, no, i-search lang natin Alvic Des. Ayan, makikita nyo na yan. At ayan na rin, ayan na guys, kung kayo'y pumapasyal sa Metro Maynila, sundan nyo lang yung vlog ni Security Nature Lover. Ayan. At sa mga siklista, kay ano naman, yung kaibigan nating vlogger, Bike Tayo. Ayan. At ito na yung video natin guys. Nandito pa rin tayo sa may Lawag, Ilocos Norte. Ayan. At syempre, bago tayo uwi, kasi lilipad na siguro yung sinasakyan nating walis tingting, ano, titirahin na rin natin tong ano, papasadahan na rin natin tong bell tower nila dito. Ito nga guys, no. Ayan yung bell tower nila guys. So si Kuya nakasakay na. Ingat po. Okay. Ayan si Kuya nakapasada na. Ayan yung bell tower. At ayan na nga guys, no, pasadahan natin doon sa kabila. Tara, samahan nyo ako mga guys. Let's go. So ayan, ito na yung mismong bell tower mga guys. So may balon pala dito mga guys, no. Ayan, oh, balon yata to. Wala naman, walang laman. So ayan. Yan yung Save More. Yan. Nandito na tayo mismo sa bell tower. Taas mga guys, no. At ayan, pasadahan na rin natin ng simbahan ng Lawag City, yung church nila mga guys, no, para bigyan naman tayo ng blessing ni God. Ayan, sa mga viewers din natin, ayan, mabibigyan din sila ng blessing mga guys, no. Tara, samahan nyo ako, pasadahan natin mga guys.
So ayan, doon yung Aurora Park. Yun, doon. Yun yung Aurora Park mga guys. Tayo ay pumasok lang dito ng konti. So ayan na nga guys, no, nandito na tayo sa entrance ng simbahan. Tara, pasukin na natin. Siyempre, panghuli nating ano, ayan, panghuli nating vlog dito sa Lawag guys, siyempre hindi na natin kalimutan tong simbahan nila para tayo bibigyan ng blessing. Pati na rin yung mga viewers natin, mabibigyan na rin ng blessing mga guys. Yan, nakapasok na tayo mga guys at so ayan. Ayan natin. 24, 70. Ay, mayroon natang ano dito guys. Mayroon palang volleyball. So ayan. Ay, academy pala ito yan. Yan yung Holy Spirit 19. Academy. So, ayan. Pasukin natin mga guys kung bukas. Ayan na nga. Ang sinasabi ko, buti na lang bukas. Ayan. Chapel of Candles. So, ito yung Chapel of Candles nila mga guys, no? So, ayan. Magsindi tayo ng kandila dyan. At dito naman, pasok tayo dito sa loob. So, tingnan natin. First time natin pumasok dito. So, ayan. Napakagandang simbahan pala to. Ang luwang. Napakaluwang pala na simbahan na to. Magandang umaga po. Napakagandang simbahan mga guys, oh. Lapit tayo doon. Sir. Sir, good morning po. Pwede lumapit doon, sir? Ayan, nagpaalam tayo mga guys para hindi tayo mapaul. Napakagandang simbahan pala ito mga guys, no? First time natin nakapasok dito. Ayan. Buti na lang at hindi tayo nasunog. joke lang mga guys. Ayan. At comment lang kayo mga guys sa baba. May comment section tayo dyan. Pwede kayo mag-comment dyan. Welcome na welcome kayo dito sa vlog natin. Dito sa maliit nating channel. Kapag nakapag-subscribe ka na guys, isang pamilya na tayo. Ganon tayo. Hindi yung sarili lang natin. Tayong lahat ang may-ari ng channel na ito kapag nakapag-subscribe na kayo mga guys. So, ayan, napakaganda mga guys, no? Kabilaan yan. Ayan. Tapos, yun naman ang palabas. Sa mga kababayan natin dyan na hindi pa nakapasyal dito sa Lawag City. Ayan, sa mga viewers natin dyan. Ayan, sundan nyo lang itong video natin para
makita nyo yung kagandahan ng Lawag City. Ayan. At may idea na kayo kung kayo sakaling kayo po papasyal dito. May idea na kayo mga guys. Ano? So, ayan. Mayroon pang taas. Ayan, oh. So, napakaganda ng ceiling nila guys. So, yung ceiling nila mga guys is tingnan natin. Yun na guys. So, ayan. At tayo lalabas na. Sir, maraming salamat po. Salamat po. Ayan. At tulad na ng sinabi natin, sa mga kapwa natin vlogger, ayan, magpaalam tayo mga guys. Kahit na pwede, pero iba rin yung magpapaalam tayo. So, ayan. Ito na yung harap. May palaro yata. Paano to? So, ayan na guys, no. Ito yung pinakaharap. Ito yung pinaka-front nila ng simbahan. Di nga tayo makaikot dyan kasi may mga naglalaro ng mga estudyante mga guys, no? Ayan. So, ayan na nga guys. At palabas na dito. Pagkalabas mo dito, ayan, sa kabila, mismong front, mayroong McDonald's. Yan. Yun yung tulay mga guys, no? Doon tayo nakapag-vlog nung nakarang araw. Ayan. So, ayan na nga guys, no? At hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat na naman sa inyong suporta na binigay dito sa maliit nating channel. Yan, patuloy lang sa suporta. At yung hindi pa nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Natutulungan nyo na rin ako. Ayan. Para lumaki pa yung pamilya natin. So, pinapasalamatan ko ulit pala yung mga sponsored dito sa maliit nating channel. Guys, no? Maraming salamat sa inyo mga guys. At patuloy lang. Okay, thank you.